So this is it. Ito na po siya guys, ang ating palitaw with sweetened iyong coconut. Hi guys! So for today's vlog, gagawa tayong merienda na palitaw. I think ang tawag ng iba, particularly sa Cebu, ang tawag nila doon ay inday-inday. Pero yung palitaw natin, hindi natin siya ipapagulong sa milk, sa sugar na may sesame seeds, kundi itatap natin siya ng sweetened young coconut or bukayo. Yon. So, for the ingredients, kailangan natin ng 2 cups ng glutinous flour, rice flour, 1 cup ng coconut milk, tapos isang buong buko, at kailangan din natin ng 1 cup sugar. Yung sugar natin, coconut milk at saka yung coconut, yan ay para sa bukayo. And then for the flour naman, sa glutinous flour, kailangan natin dito ng 2 cups and 1 cup ng water para naman dun sa palitaw. So, let's do it. Umpisahan na po natin muna ang pagmimix ng flour. So, ito na guys. Hindi natin pwedeng ibuhos ng sabay-sabay yung water. Konti lang muna. And then, mix natin. And then, yung last nating water. Start. So, para maging equal siya, guys, kailangan natin siyang kamayin. Kailangan na natin siyang kamayin para maging even yung pagka basa niya. So, okay na, meron na lahat. Now, next naman na step ay kailangan nating magpabilog. Kung gusto nyo po na pare-parehas ang laki, kung meron kayong scooper, gamit kayong scooper. Pero kung wala, tansya-tansya na lang. So, dahil wala tayong scooper, tansya-tansya na lang tayo. Actually guys, nagpakulo na rin ako ng tubig. Gusto ko. Yeah. Guys, hindi ko siya ma-perfect. Okay. So, yun na guys. Dumidikit siya. So, reshape lang natin. Guys, pag pag lumutang na to, luto na yan. Ibig sabihin, kaya lang dumikit dito. That's okay.
Hindi ko siya makuha perfect. Basahin mo kasi kamay mo. Dumidikit. Okay. Putik. Ayun, wala pa akong nagagawa isa. Hindi kasi marunong. Gusto ko mahirapan. Na-amaze na naman kayo? Dapat brown na yun pag luto na Uy, siya. lutang na. Nantay mo. After that, gagawa pa ako ng Ano? yung ating yung coconut na pampatamis natin. Lutang. Coconut. Isa lang yung ginawa mo pang ano ba yan? Ginawa mong wiggle. Winner sa lumutang. Winner sa palutangin. Oo, pero kasi hindi natin malalaman kung luto na. Mama, gumaga si Kuya. O, lutang na yung isa, dad eh. Luto na to. Ma, tingnan mo, may ginagawa si Kuya. Maliit. Lutang na yung iba, kunin mo na. Ayan o, lumuluto na eh. So, Mama! batuan. Luto na. Ayan mo. Hindi pa. Lagyan ko. Gagawa pa tayo ng Suka. kanyang pinaka-sauce natin. Gusto lang ako saan. Pwede ba? Sige na, bilisan mo na. Sige ako. Tama. So, ito na siya guys. Ilalagay ko na siya. Yung ating coconut. Next, muna. So, ito na po siya. Actually guys, ito na yon. Okay na to. Pero kung gusto niyo yung medyo konting-konti lang talaga yung sabaw, nasa inyo po yun. At saka kung pulang-pulang sugar po yung gamit nyo, syempre, red din to. Kaya lang medyo wash po yung gamit natin eh. Kaya ganito po siya. Actually guys, kukuha lang ako dito ng portion. Tapos yung iba, kasi sobrang marami naman yan, ay patutuyuan ko. Hindi talaga yung pinatutuyuan eh. Okay na. So we'll get some na po. Lalagay na po siya natin dito. At may kasama pa siyang sarap, guys. So, mas maganda to guys, sana, no? Kung pulang-pula yung sugar natin. Tama na yan. Ito yung sabaw. Para lahat may sabaw. So, this is it. Ito na po siya, guys. Ang ating palitaw with sweetened iyong coconut. So, yan na po. Behind the scene, guys. Naunahan ako ni Bugs Riba. Tinan mo, ngumunguya na siya, oh. Ano lasa? Palitaw. Ang palitaw. Daddy, kakain ko na kung wala lang. Tinan mo yung babae. Bigyan mo naman yung baby girl. So yun guys, yan lang yung nagawa natin sa 2 cups na glutinous flour. Yan yung nagawa natin. So good for 4
Yeah. So, how's the judgment? So, wala ka pong damit? Pero gagawin siya yung niluto ko yung dati. Hindi ko alam. Masarap? O siya, sige na po. Bye! Sarap? Hindi ako makataste na. Sarap daw ng sarili niyang luto. Ihandasin yun, di lang. Buhok mo. Ito mga anak ko wala nang nguya-nguya Lunok-lunok na lang. Palitaw kayo dyan. Uy, tirahan niyo ako ha. Kayo Bahala dyan. ka. Maayos kayo dyan. Bahala ka. Mahuli. Mahuli kawawa.